Dahil sa mga pangyayari, wala naman silang nagawa kundi ang maghanda. Bagaman napapalibutan na sila ng kanilang mga kalaban, nanatili naman siyang nakatayo habang patuloy na nakikiramdam. Para sa kanya, hindi sapat ang mga bagay na kanyang nasisilayan para kilabutan siya. Marami na kaming pinagdaanan. Hindi sa pag-aangil niyo magwawakas ang lahat. Kung nais niyong ipaghigante ang taong ito, lumaban kayo. Wika ni Iluminado sa mga aswang. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, hindi na iyon nakapagpigil gawa ng inakala ng mga ito na pang-uudyok ang mga binitawang kataga ni Iluminado. Paglapit nito sa kanila, pilit naman sila nitong pinagtulungan, subalit hindi yun sapat para magawa silang madarag ng mga nilalang. Sa pag-amoy ni Amador sa balak ng mga ito sa kanila, walang pakundangan naman itong binitawan ang mga uod sa ere. Dahil sa kanyang ginawa, kaya na may mabilisang nagsipulasan papalayo ang mga aswang na nalapatan ng uod sa balat. Para itong mga baliw na pilit iwinawaksi ang mga uod sa kanilang katawan kahit nakabaon na yon sa ilalim ng kanilang mga laman. Hindi naglaon, wala na yung nagawa kundi ang sumigaw habang unti-unting bumabagsak sa lupa. Sa pagkamatay ng mga ito, muling naglabas si Amador ng panibagong garapon at naglalaman yon ng ibang insekto. Di pa man nakakalapit sa kanila ang mga aswang, agad naman niya yung binuksan at pinakawalan. Sa pagkalat ng mga insektong yun sa hangin, mabilis siyang naghanap ng mga butas na maaari nilang pasukan sa kanilang mga kalaban. Maya-maya pa, pagsilay ni Iluminado sa kumpol ng mga insektong lumilipad papalapit sa kanila, agad naman niyang hinatak si Amador papaloob sa lugar na ginawa nito ng simbolo. Doon sila nanatili hanggang sa malipol ng mga insekto ang kabuuan ng angkan ng mga aswang. Nang mapagtanto nilang patay na ang mga ito, minabuti nilang magmasid sa buong paligid. Ayon sa mangkukulam, ang tanging kinikilala lamang ng mga insektong yon ay ang simbolong ginawa nito. Kung nagkataong hindi sila doon nakapasok, maaaring maging sila ay magsilbering pagkain para sa kanyang mga alaga. Bagaman alam ni Amador ang panganib na dulot nito, pilit pa rin siyang kumukuha ng ganoong insekto sa kadahilanang di hamak na mas malakas ang mga ito kumpara sa mga insektong sumusunod sa kanyang nais. Dagdag pa ng mangkukulam na marami pa siyang ganoong uri ng alaga na hindi kumikilala sa kanya bilang Panginoon. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman nilang nilisan ang lugar upang hayaan ang mga insekto na kumain. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, paisa-isa namang nagsibalikan ang mga ito sa garapon ni Amador para mangitlog. Hindi naman nila yun gaanong pinansin, gawa ng naniniwala ang mangkukulam na kapag dumarating ang mga sandaling nangingitlog ang mga insekto, wala yung dalang panganib. Habang abala sila sa kanilang gawain, hindi nila maipagkakaila ang kakaibang presensyang dinadala ng hangin galing sa laot. Pakiramdam nila, may kakaibang delubyong darating na manggagaling sa pinakapuso nito. Napakakalmado pa ng dagat nun pero hindi na masukat na kaba ang nararamdaman ni Iluminado. Kinahapunan, habang sila'y nagbibilad ng mga nahuli nilang isda, may napansin silang grupo ng mga taga-baryo na nag-uusap malapit sa may tabing daan. Pagkapakinig nila ng pinag-uusapan ng mga ito, laking gulat na lamang nila nang mabanggit ng mga taong yon ang tungkol sa lahi ng mga ibutaw na inaasahan na nilang paparating sa baryo. Walang pagdadalawang isip, agad naman yung nilapitan ni Iluminado habang mahinahong tinatanong ito ng, "Mga kaibigan, paano nyo nalaman ang tungkol sa mga ibutaw? Mga antingero ba kayo o mga kasapi ng kanilang angkan?"
Nang marinig ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung naantala sa kanilang pag-uusap dahil sa ginawang pagsingit ni Iluminado. Sa pagtinginan ng mga kalalakihang yun sa kanya, nababahala namang sumagot ang isa sa mga ito ng, "Papaanong hindi namin sila makikilala? Bantog na ang kanilang pangalan sa mga baryong dinaanan nila. Mga ordinaryong tao lang kami. Kailanman, hindi namin gugustuhin mapaanib sa kanilang angkan." Dagdag pa ng lalaki, marami nang nakakakilala sa lahi ng mga ibutaw dahil sa kakaibang estilo nito ng pagpatay. Alam na din nilang walang normal sa mga nilalang na yon, gawa ng marami na din ng mga nakakita kung papaano yun magpalit anyo sa pagsapit ng gabi. May mga tumitistigo na rin ukol sa pagkain nito ng mga karne ng tao, kung kaya't halos karamihan na sa kanilang lugar naniniwalang aswang ang mga ito. Inilahad din sa kanya ng mga taga-baryo ang kanilang pagkabahala ukol sa balitang ibinigay ng mga albularyong nakarinig sa pag-uusap ng mga ibutaw. Matapos namang malaman ni Iluminado ang tungkol doon, maging siya na mismo nagkumpirma na malapit na ang pag-ahon ni Agwe sa domi ng kapangyarihan nito. Para sa kanila, isa yung napakasamang senyales, lalo pat maraming madadamay na inosenteng kaluluwa sa digmaang paparating. Upang hindi na gaanong mabahala ang mga taong kanyang kausap, minabuti niyang ilihim sa mga ito ang mga bagay na kanyang nalalaman. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsialisan ng mga ito, dali-dali namang lumapit sa kanya si Amador para magtanong. "Ano ang sabi nila?" Nang marinig naman ito ni Iluminado, hindi na siya nagdalawang isip pang ilahad dito ang mga bagay na kanyang nalaman. Matapos naman yung marinig ng kanyang kaibigan, tumawa lang naman ito habang inilalahad sa kanya na hindi talaga nila maaaring iwasan ang nakaambang panganib. Kahit anuman ang gawin nilang pag-iwas sa angkan ng mga ibutaw, darating at darating ang panahon na magkakasalubong sila ng landas. Nakatadhana na yung mangyari sa pagitan ng mga puwersang matagal ng mortal na magkaaway. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad sa kanya ng mangkukulam ang kinakailangan nilang gawin upang hindi mapahamak. Naniniwala ito, darating ang mga tasi-tasi para makipaglaban kasama nila, kung kaya't kahit papaano, meron silang tsansang pigilan ang mga ito na hindi makarating sa isla. Ayon pa kay Amador, maaaring magsisilbing lugar ng digmaan ang kanilang baryo, kung kaya't asahan na nilang may mga inosenteng kaluluwa ang madadamay. Bagaman ayaw nila yung mangyari, wala silang magagawa, sa kadahilanang ang gustong mangyari ng mga ibutaw ay ang mangwasak ng mga inosenteng buhay na ibinigay ng Diyos. Dagdag pa nito, isa lang ang paraan para maiwasan ang ganoong insidente, at yon ay pigilan ang puwersa ng kanilang mga kalaban bago pa yon tuluyang makapasok sa baryo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, mariin naman siyang pinaalalahanan ni Amador ukol sa panganib na kalakip ng ganoong pasya. Kapag kasi sinubukan nilang lumabas ng baryo, maaaring hindi na sila maabutan ng paparating na puwersa ng mga tasi-tasi. Masyado yung mapanganib, lalo pat binubuo ng hindi mabilang na pangkat ang kanilang mga kalaban. Habang pinag-iisipan nila ang kanilang plano, hindi naman nila maipagkaila ang hirap ng desisyong kanilang gagawin. Naniniwala si Iluminado, wala silang sapat na puwersa para salubungin ang mga ito. Ang labis niya pa noong ikinakabahala ay ang posibilidad na maaaring hindi nalalabas sa isla ang mga tasi-tasi para tumulong sa kanila. Dahil dito, nagkaroon siya ng mga haka-haka sa kung ano ang maaari nilang kahahantungan kapag sumapit na ang araw na itinakda. Upang maalis ang pagkabahala, nagdesisyon siyang kausapin si Puod sa pamamagitan ng gininto ang sinulid.
Kinagabihan noong araw na yon, maaga pa siyang pumasok sa kanyang silid para kausapin ang pinuno ng tribo sa pamamagitan ng kanyang isipan. Nag-alay din siya ng iilang buhay na manok sa ritual na yon upang mas maging epektibo ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na niya unti-unting naririnig ang tinig ni Puod. Bagaman hindi niya yun nasisilayan sa kanyang pangitain, rinig na rinig niyang meron itong kausap sa lugar na kinaroroonan nito. Hindi niya mawari pero sa tono ng pakikipag-usap ni Puod, animoy meron yung kadebate ukol sa mga bagay na kinakailangang gawin ng kanilang tribo. Maya-maya pa, nang mapansin naman ito ang kanyang presensya, bigla naman yung napatahimik habang nagwiwika sa kanya ng, Magandang gabi, Iluminado. Pasensya ka na. Ngayon ko lang napansin ang presensya mo. Masyado kasi kaming abala dito sa baryo dahil sa mga susunod na araw na ang pag-alis ni Agwe sa puso ng dagat. Kumusta kayo dyan ni Amador? Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi na niya mapigilan ang kanyang sarili na ilahad sa pinuno ng mga tasi-tasi ang tungkol sa mga bagay na nagbibigay pagkabahala sa kanya. Puod, nais ko lang sanang itanong kung meron bang darating ditong tulong. Malapit nang dumating ang pangkat ng mga ibutaw. Hindi na namin alam ang aming gagawin at kung saan kami hihingi ng tulong. Alam mo naman, patay na ang mga taong kinasangkapan niyo dito sa amin. Seryosong sagot ni Iluminado sa pinuno ng tribo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, para yung pipi na napatahimik. Inabot din yon ng ilang minutong pag-iisip hanggang sa dumating na ang puntong inilahad na nito sa kanya na walang tulong na darating. Ayon sa pinuno, mas responsibilidad nilang protektahan ang isla kumpara sa mga baryong malapit dito. Hindi rin nila maaaring isugal ang digmaan sa lugar nila Iluminado, lalo pat hindi sanay ang kanyang mga kapatid na makipaglaban sa mundo ng mga tao. Kung pipilitin nilang pasiklabin ang digmaan sa isla, mas magkakaroon sila ng tsansang magwagi. Dagdag pa nito na kung tatanggapin nila Iluminado ang pakikipaglaban, kahit alam nilang may posibilidad na maaari nila yung ikapahamak, sinisiguro nito na kailanman hindi malilimutan ng tribo ang kabayanihang kanilang ipinamalas. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, hindi niya maiwasang uminit ang kanyang ulo. Para saan ang karangalan kung mamamatay kami? Nais niyong ilagay sa isla ang digmaan? Walang problema, kami na mismo ang pupunta dyan. Pasigaw na wika ni Iluminado. Matapos niyang makipag-usap sa pinuno ng tasi-tasi, noon ding mismong gabi, nagdesisyon siyang umalis kasama si Amador. Hindi naman tumutol ang kanyang kaibigan sa kanyang nais, lalo pat yun na lamang ang nag-iisa nilang paraan na maaari nilang gawin. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa dalampasigan, doon nila napag-usapan ang maaaring kahantungan ng mga taong naninirahan sa baryo. Kung mamalas-malasin ang mga ito, may posibilidad na maging pagkain sila ng mga ibutaw bago yun tumungo sa isla. Nababahala rin sila para sa kaligtasan ng mga albularyong naninirahan doon, lalo pat alam nilang parte ng responsibilidad ng mga ito ang tumulong. Ayaw man sana nila yung iwan pero kinakailangan nilang sumunod sa plano. Sa pagdating nila sa dalampasigan, bumungad sa kanila ang iilang maliliit na bangka na nakadaong. Pinili nila ang pinakamalaki sa mga ito upang yon ang maging sasakyan patungo sa laot. Hindi kasi sila maaaring sumakay sa mga bangkang may maliliit na panimbang sa kadahilanang masyadong malakas ang alon noong gabi. Matapos nilang makapili, agad naman nila yung hinila patungo sa dagat. Habang nagsasagwa na sila papalayo, ramdam naman nila ang pagbalot ng mga kakaibang presensya. Sa halos hindi mabilang na pagpapalaot ni Iluminado,
doon pa lamang siya nakaramdam na parabang nalulungkot ang dagat. Yung mga hampas ng alon nito, sobrang lamig, animoy walang gana. Hindi rin nila nararamdaman ang paghinga ng tubig, indikasyon na walang naninirahang isda sa ilalim. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, dahan-dahan na nilang naririnig ang mga himig ng sirena. Hinayaan lang naman nila ito, lalo pat yon ang hudyat na malapit na sila sa isla. Makalipas pa ang 1 oras ng pagsasagwan, narating na nga nila ang parte ng dagat kung saan doon nila nasilayan ang isang bato na merong mga lumalangoy na sirena papalibot dito. Sa pagsilay ng mga nilalang sa kanila, agad naman yung nagsilanguyan papalapit ng walang pagdadalawang isip. Maya-maya pa, umahon sa unahang bahagi ng kanilang bangka ang isang syokoy na merong daladalang buntot pagi. Nanlilisik ang paningin nitong nakatitig sa kanya habang hinahawi ang mga kamay nito sa dagat. Hindi naglaon, naramdaman nila iluminado ang pagtulong-tulong ng mga kauri nito para itulak ang kanilang bangka patungo sa entradang lagusan ng isla. Bago bumaba sa bangka ang nilalang na yon, ipinagtanong nito sa kanya ang tungkol sa puwersa ng mga ibutaw na naglalakbay papalapit sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ni Iluminado, agad naman niyang inilahad dito ang tungkol sa mga bagay na kanyang nalalaman. Makalipas pa ang ilang minuto, nagawa na nga nilang makatagos sa lagusan ng mapayapa. Pagsilay nila sa unahang bahagi nito, doon tumambad sa kanila ang napakagandang tanawi ng isla. Paglalarawan ni Iluminado sa lugar na yon, meron itong pabilog na hugis at halos milya-milya rin ang lapad nito. 1,000 beses na mas malaki yon sa isla ng Capones, kung kaya't nasisiguro niyang maraming tribo ang kasabay doong naninirahan ng mga tasi-tasi. Sa lugar na yon, karamihan sa mga punong naninirahan doon, binubuo ng mga punong napakalaki ng pakinabang sa mundo ng mga tao. Ordinaryong bagay na lamang na makasilay roon ang puno ng nara, gayon din ang puno ng lapnisan. Sa papaikot ng isla, masisilayan mo ang maraming tipak ng bato na animoy nagsisilbing pahingahan ng mga katutubo. Sa ilalim ng dagat na nasa dalampasigan nito, makikita mo ang mga malalaking isda kagaya ng mga tulingan na halos ilang kilo ang bigat. Napakababa din ang ulap sa lugar na yon na siya namang isa sa mga rason kung bakit napakamisteryoso nito. Sa pagdating nila sa dalampasigan, bumungad sa kanila ang mga katutubong tasi-tasi na nakikipagtulungan sa mga sirena. Gumagawa ang mga ito ng barikada gamit ang mga kahoy na pinutol nila na siya namang magsisilbing unang pangharang sa mga ibutaw. Sa estado ng paghahanda ng mga ito, tila bang alam na nila na hindi malabong makarating doon ang kanilang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat naman ni Iluminado si Puod, agad naman niya yung pinuntahan para kausapin. Paglapit niya rito, masaya naman siya nitong sinalubong kasama ang 3 nitong asawa. Inaasahan na namin ang iyong pagdating. Alam kong hindi ka hangal kaibigan para solohin ng digmaan. Dito natin sila kahaharapin. Sa lugar na ito magaganap ang panghuling digmaan ng aming lahi. Wika ng pinuno ng tribo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, ngumisi lang naman siya habang nananatiling walang imik. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Bawat isa sa mga katutubo, umaga man o gabi, abalang-abala sa paggawa ng bitag at iba pang papatay sa lahi ng mga ibutaw. Bagaman nang hihina na ang iilan sa kanila, nagpatuloy ang kanilang paghahanda alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Halos inabot din ng 8 araw ang kanilang pagtatrabaho
hanggang sa dumating ang puntong unti-unti na nilang nararamdaman ang pag-alis ni Agwe sa puso ng karagatan. Ayon sa pinuno ng mga tasi-tasi, tuwing umaalis si Agwe sa dome nito, merong naiiwang isang tagapagbantay. Yon ang namamahala sa kabuuan ng karagatan sa mga sandaling wala ang diwata. Mariin din itong inilahad kay Iluminado na sa kahit na ganoon niyang estado, wala pa rin siyang kakayahan para masipat ang tagapagbantay. Dagdag pa ng pinuno, marami ang usap-usapang umiikot sa tagapagbantay na yon, subalit iisa lamang ang nakakaalam ng totoo. Naniniwala ito na sipat na yon ang pinuno ng mga ibutaw na si Bienvenido noong mga panahong sinubukan itong kontrahin ng diwata ng dagat. Bagaman natalo ito, nagawa naman itong malaman ang pangalan ng tagapagbantay at kung saang uri yon nabibilang. Magmula noong nalasap ni Bienvenido ang pagkatalo, iniiwasan na nitong banggitin kahit ang pangalan man lang ng misteryosong tagapagbantay ni Agwe. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabaling naman sa ibang paksa ang mga bagay na kanilang tinatalakay. Habang umiikot sila sa lugar, itinuro sa kanya ni Puod ang mga daan kung sakali mang hindi umayon sa kanila ang mga pangyayari. Kapag nagkataon kasing umabot na sila sa puntong malilipol na ang kanilang tribo, kinakailangan na nilang wasakin ang isla alang-alang sa kaligtasan ng mga ordinaryong tao na naninirahan sa kabilang dako nito. Doon din niya napag-alaman, hindi sa pamamagitan ng pagsabog magwawakas ang lahat. Ang doming nakapalibot sa islang yon, kusang bababa, nang sa gayoy maubos ang hanging pumapaikot doon. Lahat ng lagusan at maging ang ilalim ng tubig ay papalibutan nito sa mga sandaling magbigkas na ang pinuno ng mga engkantasyon para utusan ang harang. Kapag umabot na sa ganoong sitwasyon at hindi pa rin nakakalabas sila Iluminado sa isla, kasama silang malilipol ng mga ibutaw. Ito ang kahalagahan kung bakit kailangan niyong malaman ang kinaroroonan ng bawat lagusan. Hindi kayo tubong naninirahan dito. Karapatan niyong umalis kapag masyado nang mapanganib. Lubos kaming nagpapasalamat sapagkat merong mangilang-ilang tao ang may malasakit sa aming lahi. Sana gawin natin ang lahat ng ating makakaya para hindi umabot sa ganoong sitwasyon ng kahahantungan ng digmaan. Wika ni Puod matapos nitong mailahad sa kanya ang plano ng tribo. Nang marinig naman ito ni Iluminado, tanging paglunok lang naman ng laway ang kanyang nagawa dahil sa katakatakot na bagay na nalaman niya. Matapos ang pag-uusap nila, agad naman silang tumungo sa sentro ng tribo para magpahinga. Inabisuhan din ni Puod ang kanyang mga kasama na magpatuloy sa pagsasanay gawa ng ilang araw na lamang ang kinakailangan nilang hintayin para makarating sa kanilang lugar ang angkan ng mga ibutaw. Sa pagsapit ng gabi, habang nagpapahinga sila sa labas ng mga kubo, doon nila nasilayan ang unahang bahagi ng isla na biglang nagkaroon ng isang dambuhalang apoy na galit sa kalagitnaan ng dagat. Pagsilay nila rito, agad naman nilang napagtanto na nag-umpisa na ang digmaan sa pagitan ng mga ibutaw at ng mga sirena. Sa isang iglap, narinig nila ang malalakas na sigawan sa paligid, hudyat na merong nangyayaring hindi maganda. Nais man sana nilang tumungo sa lugar na yon para tumulong, pero sumasabay sa galit ng mga sirena ang dagat. Sa dalampasigan pa lang, para ng mga bahay ang laki ng alon na siya namang agad na nagwasak sa mga bangka na nasa tabing dagat. Dahil dito, wala nang nagawa sila Iluminado kundi ang maghintay sa magiging resulta ng digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, inilahad sa kanya ng pinuno ng mga tasi-tasi na maaaring nagawa ng makuha ng mga ibutaw ang isa sa mga mutsyang nagbibigay ng kakayahan sa mga ito
na labanan ang sumpa ng dagat sa kanilang lahi. Sino man ang nagbigay sa mga ibutaw ng ganoong kakayahan, paniguradong hindi yun pangkaraniwang nilalang. Habang pinagmamasdan nila ang paglawak ng apoy, unti-unti naman nilang nararamdaman ang paggising na natutulog na presensya ng tagapagbantay ng diwatang si Agwe. Pagpikit ni Iluminado ng kanyang mga mata, doon niya nasilayan ang isang matapang na mukha ng binata na nakatitig sa kalangitan. Kipong ang pangalan mo? Okay. Kipong? Alam ko marami sa inyo, lalo na yung mga OG. Paulit-ulit ko naman sinasabi. Kilalang kilala kung sino tong si Kipong. Pero ang tanong, pare-parehas ba tayo ng iniisip na ito yung Kipong na nasa isip ko? Baka naman kasi pangalan lang pero ibang Kipong, di ba? Sa era na to, sa panahon na to, o sa timeline na to, binata eh. So, tingnan natin kung pare-parehas tayo ng iniisip. Sunod na kagad natin yung finale. Sana marami tayo doon. Pahintay na lang ako. Salamat.